Sa mga naghihintay ng upload everyday ay lagi niyong titignan ng community natin kung ano ang mga announcement ko dahil araw-araw ako nag a update diyan kung may upload ba o wala. Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan napagtagumpayan ni Leon Shao na talunin si Zhou Yushan at nagkaroon sila ng matinding labanan. Sa oras na dapat tatapusin na sana ni Leon Shao si Zhou Yushan ay biglang sumugod ang elder ng Emotion Severing Mountain Sect at sinubukang iligtas si Zhou Yushan. Dahil ang elder ng Emotion Severing Mountain Sect ay lumabag sa patakaran ng Life and Death Battle Arena ay walang atubili siyang pinaslang ni Leon Shao kasama ni Zhou Yushan. Sa gitna ng pagkapanalo ni Leon Shao ay hindi peren tapos ang kanyang laban dahil may dumating pang dalawang hangal na nais siyang paslangin at ipaghiganti ang dalawang pinaslang ni Leon Shao. Sa hindi inaasahang pangyayari bago pa man makalapit ang dalawang hangal ay lumabas na si Elder Duan sa World God Monument at prinotektahan si Leon Shao gamit ang kanyang bagong refine na Green Lotus Fire. Si Elder Duan na three-star Martial Emperor ay mabilis na napawalang bisa ang dalawa at nakatikim ito sa kanya ng isang matinding atake. Gamit ang dalawang uri ng apoy na Green Lotus at Ghost Fire ay papaslangin na sana ni Elder Duan ang dalawa subalit bago pa man niya ito nagawa ay rumspondi na ang Supreme Elder ng Zhou Family. Napaatras silang dalawa sa nangyaring atake subalit batid ng Supreme Elder na hindi siya mananalo kay Elder Duan dahil nagtataglay ito ng isang mapanganib na apoy tinanong ng isang elder kung sino si Elder Duan at bakit nito kinakalaban ang Emotion Severing Mountain Sect Si Leon Xiao ay matapang na sinagot ang elder ng Emotion Severing Mountain Sect na kahit ang kanilang sect master Leng Xingbo pa ang umarap sa kanya ay hindi siya nila sasantuhin Nabigla ang mga hangal na elder sa sinabi ni Leon Xiao dahil mabigat na proklamasyon ang kanyang binitawan Maging ang mga nanunood ay kinalibutan sa sinabi ni Leon Shao dahil si Sect Master Leng Xingbo ng Emotion Severing Mountain Sect ay ang isa sa tatlong pinakamalakas na martial cultivator sa buong Dust Flame Empire kasama ni Kipong ng Heaven Gathering Sect at Kui Songhe ng Jewel Gates. Si Ding Linger ay nag-aalala na sa mas malaking gulo na nais pasukin ni Leon Shao dahil ang anak na babae ni Sect Master Leng Shingbo ay nanunood sa kanilang labanan kaya tiyak na makakarating ito kay Sect Master Leng Shingbo. Tinanong ng elder kung alam ba ni Leon Shao ang kanyang sinasabi. Di naman sinagot ni Leon Shao na maari nilang subukan at handa siyang harapin si Leng Xingbo. Ilang saglit pa ay hindi na nakapagtimpi ang babaeng Grandmaster at bumaba na rin sa entablado para ipaalam kay Leon Shao na makakarating ang mensahe nito sa kanyang ama. Dagdag pa niya na ang Shining Frost Machete na pinakaiingatang Zuan Wepo ng kanyang ama ay hindi pa natatalo sa loob ng apat na dekada at dahil natalo sila ngayon ay maari muna itong panghawakan ni Li Yun Shao. Umalis ang babaeng Martial Grandmaster at nagpahabol pa ng huling salita kay Li Yun Shao na babawiin nila ang Shining Frost Machete pagdating ng panahon. Ang natitirang Elder ay sumunod na din sa babaeng Martial Grandmaster at agad na umalis. Kinuha ni Li Yun Shao ang Zuan weapon at tinignan ang estado nito at masaya siya na nasa maayos itong kondisyon na maari niyang ibenta sa malaking halaga. Para matigil na ang labanan ay pumagit na ng muli si Elder Shi at ibinahagi na ang resulta na si Li Yun Shao ng Marshall Flame City ang nagwagi sa nangyaring life and death battle ngayon. Dahil sa ginawa nilang kahangalan ay nakaisip na naman si Leon Shao ng paraan para mahapitan sila ng pera kaya ipinagsigawan niya na ang life and death battle arena sa Dust Flame Empire ay hindi mapagkakatiwalaan dahil ang patakaran dito ay hindi ganun kahigpit at madaling swayin ng sinuman. Pinarinig din ni Leon Shao kay Elder Shi na ang mga pangalan ng mga hangal na nagtangka sa kanyang buhay ay iuukit niya ang pangalan sa bato. Naunawaan naman ni Elder Shi ang nais ipahiwatig ni Li Yun Shao at hindi ito maganda para sa sandatahang lakas ng Dust Flame Empire kung pati ang Zhou family ay mawawala sa kanila. Agad na nagtungo si Elder Shi kay Li Yun Shao at humingi ng tawad dito dahil hindi niya napanatili ng maayos ang patakaran ng kanilang arena. Dagdag pa ni Elder Shi na parurusahan niya ang Zhou family pagkatapos ng gulong ito subalit hindi siya pinaniwalaan ni Li Yun Shao. Napaisip si Elder Shi sa inaasta ni Li Yun Shao dahil kung nagawa nitong hindi matakot sa Emotion Severing Mountain Sect Master ay tiyak na hindi ito takot sa kanya kaya agad niyang tinanong si Li Yun Shao kung ano ang kailangan niyang gawin para mapatawad sila ni Li Yun Shao. Batid ni Li Yun Shao na ang nangyaring kaganapan ngayon ay magkakaroon ng malaking epekto sa Dust Flame Empire kaya ginamit niya itong dahilan para takutin si Elder Shi sa pamamagitan ng private message. Sinabi ni Li Yun Shao na hindi na niya ito palalakihin pa kung handang magbayad ang Imperial Family sa kanya ng maliit na halaga ng Primordial Stone. Dahil batid ni Elder Shi na delikadong makalaban si Li Yun Shao ay wala siyang nagawa kundi tanungin si Li Yun Shao kung magkano ang kailangan nilang ibayan. E sa umpisa ay nais lamang magbayad ni Elder Shi ng 10 milyong primordial stone subalit hindi pumayag si Liyun Shao dahil ang Zhou family ay nagawang maglabas ng 60 milyong primordial stone na isa lamang noble family at hindi may kukumpara sa imperial family. Napasuka ng dugo si Elder Shi dahil mukhang ang target ni Liyun Shao na makuha sa kanya ay 100 milyong primordial stone. Tangka na sanang umalis ni Leon Shaw dahil napakakuripot ng kanyang kausap subalit pinigilan siya ni Elder Shi at pumayag na bigyan si Leon Shaw ng isandaang milyong primordial stone. Tinanggap na ni Leon Shaw ang alok ni Elder Shi na isandaang milyong primordial stone at nagkaroon na sila ng kasunduan. Galit na umalis si Elder Shi at binigyan ng masamang titig ang Joe family dahil sa ginawa nitong kahangalan. Pinatawa ni Elder Shi ang family head ng pamilya Zhou ng matinding kapatusahan dahil lumabag ito sa patakaran ng arena. Ang mga noble family ay hindi pa din makapaniwala sa kanilang mga nasaksihan at batid nila na isang senyales ito ng malaking pagbabago sa balanse ng kapangyarihan sa Dust Flame Empire. Bago tuluyang makaalis si Elder Shi ay binalaan niya ang hangal na prinsipe na ihinto muna ang mga masaman nitong plano kay Liyun Shao at maghintay na lamang ng tamang pagkakataon sa hinaharap. Tinanong ng prinsipe ang kanyang uncle kung anong plano nila kay Li Yun Shao gayong pinagbawalan sila ni Elder Shi. Sumagot ang kanyang uncle na wala siyang gagawin kay Li Yun Shao pansamantala subalit natitiyak niya na kukunin niya ang Thunder Beast kay Li Yun Shao kahit anong mangyari. Matapos ang nangyaring labanan ay mabilis na kumalat ang balita patungkol sa nangyaring pagkamatay ng tagapagmana ng Zhou family at isang elder ng Emotion Severing Mountain sect. Sa nangyari ding labanan ay maraming natalo bukod sa Joe family dahil halos lahat ng sugarol sa bansa ay pumuste kay Joe Yushan sa pag-aakalang tiyak na ang pagkapanalo nito, samantalang ang mga pumuste kay Leon Shao ay nagpapakasasa sa malaki nilang mga panalo. Si Leon Shao na gumawa na naman ng isang malaking gulo ay dumiretso agad sa Thousand Treasure Tower dahilan para isipin na naman ng mga nakakita na ang Thousand Treasure Tower talaga ang backer ni Leon Shao. Si Elder Yin ay nag-aalala na sa kalagayan ng kanilang branch dahil sa tuwing gumagawa ng malaking gulo si Li Yun Xiao ay sila ang una nitong tinatakbuhan kaya hindi nila malinis-linis ang kanilang pangalan sa buo. Dust Flame Empire Ilang sandali pa ay lalong hina pa ang kanina pang nanomroblemang si Elder Yin dahil si Li Yun Xiao ay nagtungo pala sa Thousand Treasure Tower para mangutang ng 10 milyong primordial stone. Bagamat hindi bukal sa loob ay pinili pa ng bigyan ni Elder Yin si Leon Shao at humiling na lamang na wag siyang kalimutan pagdating ng panahon. Nangako naman si Leon Shao na sa oras na magkita sila ni Yuan Bo ay agad nitong sasabihin na e-promote si Elder Yin sa mataas na posisyon na labis naman ikinatuwa ni Elder Yin subalit bago ang lahat ng yan ay kailangan muna ni Elder Yin na ihatid siya palabas ng Thousand Treasure Tower. Sa loob-loob ni Elder Yin ay labis ang ginagawa ni Li Yun Shao na panggagamit sa kanya ni Li Yun Shao subalit hindi siya makatanggi dahil ito'y nasimulan na niya. Habang malapit na sila sa labas kung saan nagtutumpo ko ng maraming martial artist ay biglang nagpasalamat si Li Yun Shao kay Elder Yin at sinabi ang mga katagang hindi niya maaabot ang mga nakamit niyang tagumpay ngayon kung hindi siya tinulungan ng Thousand Treasure Tower kaya labis ang kanyang pasasalamat dito. Sinubukan pang itanggi ni Elder Yin na ang mga nakamit ni Li Yun Shao na tagumpay ay sarili nitong sikap at walang koneksyon sa Thousand Treasure Tower subalit mas lalo pang ipinagsigawan ni Li Yun Shao habang nakasakay sa Thunder Beast kung gaano siya nagpapasalamat sa Thousand Treasure Tower. Sila Li Yun Shao ay pabalik na sana sa Marshall Flame City subalit sa kanilang daanan ay hinarang sila ng hangal na prinsipe kasama nito ang kanyang uncle. Ang hangal na prinsipe ay walang pakundangan at makapal na mukha niyang sinabi na kung maglalaban sila ni Leon Xiao ay hindi ito mananalo sa kanya. Inutos din ito kay Leon Xiao na ibigay sa kanya ang Thunder Beast, Shining Frost Machete at ang kakaibang artifact ni Leon Xiao para payagan niya si Leon Xiao na makabilang sa kanyang mga alipin. Nang sinabihan ito ni Leon Xiao na sinto sinto ay bigla naman itong tumawa. Nagsalita pa ng kung ano-ano ang hangal na prinsipe subalit sa kanyang katangahan ay hindi niya namalayan ang sampal ng kamatayan ni Li Yun Shao. Malapit na sanang palarin ang prinsipe subalit may biglang lumabas na isang kidlat at inantala nito si Li Yun Shao. Sa kidlat ay sumulpot ang hangal nitong uncle kaya umatra si Li Yun Shao. Si Elder Duan ay kinabahan ng bahagya dahil hindi nito matansya ang lakas ng kalaban kahit na isa siyang freestar martial emperor. Seryoso nitong sinabi na malakas ang loob ni Li Yun Shao na sampelan ang prinsipe kahit na batid nitong makakalaban niya ang buong Dust Flame Empire. Ang hangal na prinsipe ay hindi pa din makapaniwala na kamuntikan na siyang kunin ni San Pedro kung hindi siya nagawang mailigtas ng kanyang uncle. Batid na ni Li Yun Shao ang dahilan kung bakit nais nitong kunin ang Thunder Beast ay sa kadahilan ng isang lightning type martial skill ang gamit ng hangal na kalaban. Sinabi ng Lightning Martial Artist na ngayong alam na ni Leon Shao ang katutuhanan ay maari na niyang ibigay ang Thunder Beast dahil malabong manalo sila Leon Shao sa kanya. Sinabi ni Leon Shao na kahit na itago nito ang kanyang aura ay batid niyang isa itong 5-star Martial Emperor at dahil gumagamit siya ng Lightning Martial Arts ay mayroon itong taglay na lakas ng isang 7-star Martial Emperor na aminado siyang hindi nila talaga kayang labanan. Namangha ang dalawang hangal dahil nagawang malaman ni Liyun Shao ang kanyang level kahit na ang mga Martial Emperor sa Dust Flame Empire ay hindi ito magawa. Muling tinanong ng Lighting Martial Artist si Liyun Shao kung ibibigay niya ba ang kanyang nais o magmamatigas pa din ito hanggang sa huli. Sinabi ni Li Yun Shao na huwag masyadong maging mayabang ang Five Star Martial Emperor dahil kahit hindi man sila manalo ay hindi din naman sila Li Yun Shao matatalo dahil magagawa nilang makatakas sa kanila. Hindi naniwala ang hangal na Martial Emperor na magagawang makatakas nila Li Yun Shao sa kanya dahil masyadong mataas ang kampyansa nito sa kanyang sarili bilang Lightning Martial Artist. Napabuntong hininga na lamang si Li Yun Shao dahil puro lakas lang ng cultivation ang mayroon ng Martial Emperor subalit ubod din naman ito ng katangahan. Ipinaliwanag ni Leon Shao na sa sobrang hina ng pag-iisip ng Martial Emperor ay hindi na nito namalayan na mayroon ng apat na forces ang nagtatago sa kanilang paligid. Sumigaw ang hangal na Martial Emperor at inutusan na magsilabas ang lahat ng nagtatago sa kanilang paligid. Ilang sandali pa ang lumipas ay biglang nagkaroon ng paggalaw sa kalangitan at bumukas ang isang parte nito kasabay ang paglabas ng isang 5 year Tiger King Battleship. Sakay ng Tiger King Battleship ay makikita si Master Bailey kasama ang mga miyembro ng Alchemist Association na labis ikinabiglan ng hangal na Martial Emperor. Agad na nagbigay galang ang Martial Emperor kay Master Bailey at tinanong ito kung bakit sila naririto. Sumagot si Master Bailey na naparito siya para sunduin si Leon Shao na miyembro ng kanilang Alchemist Association subalit parang pinipigilan sila ng hangal na Martial Emperor. Ang isang fourth class refiner ay binati ang Marshal Emperor at tinawag ito sa pangalang Lord Yu. Si Lord Yu ay hiniling kay Master Bailey na wag silang pakilaman sa kanilang personal na away ni Li Yun Shao. Tinanong ni Master Bailey si Li Yun Shao kung mayroon bang personal na away sila ng mga hangal sa harapan na agad namang itinanggi ni Li Yun Shao. Dagdag pa niya na ngayon lamang sila nagkatagpo at hiniling agad ng prinsipe na maging alipin siya nito na isang kalapastanganan sa kanilang mga refiners. Hiniling ni Leon Shaw kay Master Bailey bilang isang fourth tier refiner ng Alchemist Association na magbitaw ng kill order si Master Bailey para parusahan ang dalawang hangal na sumisira sa karangalan nilang mga refiners. Kinabahan ng matindi si Lord Yu dahil ang kill order ng Alchemist Association ay isang utos kung saan matatapos lamang ito kung sila ay mamamatay at sa buong kasaysayan na naibaba ang kill order ay isang tao pa lamang ang nakagawang makaligtas dito. Agad na humingi ng paumanhin ang dalawang hangal kay Master Bailey dahil sa sobrang takot nito na gawin na ni Master Bailey ang kill order para sa kanilang dalawa. Lingid sa kaalaman ng dalawang hangal na walang kakayahan si Master Bailey na magpataw ng kill order dahil isa lamang siyang 6th-tier refiner at kinakailangan niya pa maging isang 8th-tier refiner bago siya magkaroon ng karapatan na magpataw ng kill order. Para hindi na hamaba pa ang gulo at napagdesisyonan na lamang ni Master Bailey na tanggapin ang kanilang paghingi ng kapatawaran subalit kailangan nilang humingi ng tawad kay Leon Shao. Ang dalawang hangal ay walang nagawa kundi sumunod sa nais ni Master Billy kaya inamin na lang nila ang kanilang kasalanan at mabilis na tumakbo paalis. Pagkatapos tumakbo ng dalawang hangal ay nagpasalamat na si Leon Xiao kay Master Billy at agad ding nagpaalam para umalis subalit kitang-kita sa mukha ni Master Billy na hindi ito ang nais niyang mangyari. Nakiusap si Master Bailey na sumama si Leon Xiao sa Alchemist Association branch para sa kaunting pag-uusap subalit mabilis itong tinanggihan ni Leon Xiao. Tatakas na sana si Leon Xiao ngunit hindi siya hinayaan ni Master Bailey at agad siyang hinawakan. Nagtalo ang dalawa dahil batid ni Li Yun Shao nagugulangan siya ng mga matanda sa association at pagpipyestahan ang kanyang kaalaman kaya ayaw niyang sumama subalit desidido si Master Billy na isama siya at wala siyang magagawa dahil maraming nasa paligid ang nag-aabang sa kanya. Ang mga nakakita ay hindi makapaniwala dahil ang isang 60-year refiner na kilalang respetado sa buong Dust Flame Empire at nais ng lahat na magkaroon ng koneksyon ay itinataboy lamang ni Li Yun Shao. Walang nagawa si Li Yun Xiao at tuluyan nang ang sumama papunta sa Alchemist Association Branch habang ang mga umaaligid ay nanatili sa kanilang posisyon at hinayaan muna si Li Yun Xiao. Ilang sandali lamang ang nakalipas ay nakarating na sila Li Yun Xiao sa Alchemist Association Branch at labis siyang namangha sa lugar dahil kahit papaano ay mayroon din itong ibubuga. Ipinakilala ni Master Bailey si Leon Shao sa mga refiners na nagtutungpukan sa gilid at sinabing isinama niya ito dito para gawaran si Leon Shao ng 4th tier badge. Sinabi ni Lord Hao na mabilis lamang ang proseso ng paggagawad dahil hindi na kailangan e -test pa ang kakayahan ni Leon Shao. Nang marinig ito ng mga refiners ay nagpintig ang kanilang mga tenga at hindi sila sumang-ayon sa nais mangyari ni Lord Yun Hao na mabilis ang paggagawad ng 4th tier badge sa batang si Leon Xiao. Dagdag pa nito na hindi basta-basta ang pagiging isang refiner lalo na kung umabot na ang level ng refiner sa 4 tier. Ipinakilala ni Master Bailey ang tatlong fourth-year refiners sa kanilang harapan na kilala sa buong Dust Flame Empire dahil sila ay nagmula sa mga kilalang pamilya kagaya ng Imperial Family. Tinignan nila si Li Yun Shao na para bang hindi nila ito binigyan ng pansin. Nais pa sanang magsalita ni Old Z na puro kahambugan subalit hindi na siya pinansin ni Li Yun Shao at agad na inagawan ito ng upuan. Hindi nila nagustuhan ng inaasta ni Leon Shao dahil maging ang mga royal family ay labis ang paggalang sa kanilang mga refiners at hindi sila nakakaranas ng ganitong pangbabastos kailanman. Sinabi ni Leon Shao na kung hindi sila naniniwala ay maari naman niya itong patunayan sa kanila subalit ang bawat oras ni Leon Shao ay mahalaga kaya inalok na lamang niya ang mga refiners sa isang pastahan. Sinabi ni Li Yun Shao na kasalukuyan siyang nangangailangan ng malaking halaga at dahil mayayaman naman sila ay pwede na silang pagkakitaan pansamantala. Nanginginig na sa inisi Old Z subalit wala siyang magawa kay Li Yun Shao kaya tinanong na lamang niya ito kung ano ang magiging pastahan. Buong kampyansa na sinabi ni Li Yun Shao na simple lang ang kanilang pagtatalunan at ayon ang refinement skill. Dagdag pa niya na kahit magtulong-tulong na silang tatlong matanda laban sa kanya ay walang problema. Napasigaw sa bigla ang mga hangal dahil para manalo si Li Xiao sa tatlong fourth-tier refiners ay kinakailangan ni Li Xiao ng lakas ng isang fifth-tier refiner para manalo. Binalaan ni Lord Hao si Li Xiao subalit hindi ito nagpatinag at desidido siyang ituloy ang pastahan. Sinabi ni Li Xiao na wala siyang paki kung ano ang paglalabanan nila ang nais niya lang malaman ay kung magkano ang kaya nilang ipusta dahil kung mababang halaga lamang ito ay wala siyang panahon sa kanila. Sa pagnanais na turuan nila ng leksyon si Leon Xiao ay agad nilang nilabas ang tatlong artifacts na Vibrating Void Jade, Purple Cloud Centipede Wings at Heaven's Flame Battle Flag. Sinabi ni Old Z na ang kanyang artifact na Vibrating Void Jade ay isang 7th tier Zuan weapon na may kakayahang pataasin ang success rate ng isang refiner na malabong mabilis saan man. Ang Heaven's Flame Battle Flag ay mula kay Old Lu ay hindi nalalayo ng halaga sa Vibrating Void Jade dahil isa itong makapangyarihang weapon subalit mayroon itong malaking sira kaya ito na lamang ang kanyang ipupusta. Si Lord Genaman ay ang nagtaya ng Purple Cloud Centipede Wings na isang mataas na uli ng ingredients. Sa tatlong kayamanan na nilabas nila ay ang Heaven's Flame Battle Flag lamang ang nakapukaw ng atensyon ni Leon Shao dahilan para isipin ni Elder Duan na mayroon itong mataas na halaga kahit nasira dahil batid niya na si Leon Shao ay bihira lamang maging interesado sa mga bagay-bagay. Sinabi ni Leon Shao na tatanggapin niya lamang na pusta ay ang Heaven's Flame Battle Flag at ang dalawa ay palitan na lamang nila ng 50 milyong middle-tier primordial stone bawat isa. Dagdag pa ni Leon Shaw na kung mananalo sila ay magbabayad siya ng 150 milyong middle-tier primordial stones. Hindi pumayag si Old Ge sa nais ni Leon Shaw subalit hindi siya pinansin ni Leon Shaw dahil sa ayaw man niya o hindi ay wala siyang magagawa. Tinanong ni Leon Shaw si Old How kung nais niya bang bilhin ang Purple Cloud Centipede Wings na ikinagalit ni Old Ge dahil pala desisyon si Leon Shaw kahit na hindi pa naman nagsisimula ang kanilang laban. Si Old Hao ay masaya na tinaggap ang alok ni Leon Shao at nais niya itong bilhin kahit na 60 milyong middle tier primordial stone pa ang presyo nito. Tinanong nila si Leon Shao kung nasaan ang 150 milyong primordial stone nito at bakit sila lamang ang naglalabas ng kanilang pusta. Masaya na sinagot ni Leon Shao ang tanong nila at sinabi na sa kasalukuyan ay mayroon lamang siyang anim na milyong primordial stone subalit mamaya ay may magbibigay sa kanya ng isang daang milyong primordial stone. Galit na galit ang mga refiner dahil kanina pa sila napupuno kay Leon Shao na puro kay abangan. Dagdag pa ni Old Z na walang tanga ang magbibigay ng isang daang milyong primordial stone sa isang batang kagaya ni Leon Shao. Maya-maya pa ay may biglang sumigaw mula sa malayo at nang lingunin nila ito ay nakita nila si Elder Zin na kapatid ni Old Z. Sinabi ni Elder Zin na siya ang tanga na tinutukoy ni Old Z na magbibigay ng isandaang milyong primordial stone kay Li Yun Shao. Dahil kompleto na ang pusta ni Li Yun Shao ay inutusan na niya si Old Z na palitan na niya ang vibrating void jade dahil hindi niya ito tatanggapin. Galit na pinamukha ni Old Ge kay Leon Shao ang kahalagahan ng kanyang artifact subalit tinakpon lamang ni Leon Shao ang kanyang tenga. Para magsimula na ang labanan ay sinabi na lamang ni Master Bailey na kapag nanalo si Leon Shao ay bibili niya ang Vibrating Void Jade sa halagang 50 milyong Primordial Stone. Agad naman pumayag si Leon Shao kaya lalong nena si Old Z at nais ng labanan na lamang ng santukan si Leon Shao. Ilang sandali pa ang nakalipas ay nagsimula na silang magtungo sa lugar ng paglalabanan. Hindi makapaniwala sila Elder Shi at Master Bailey na si Leon Shao ay matapang na hinarap ang tatlong kilalang refiner sa buong Dust Flame Empire. Tinuwanan ng mga hangal na refiner si Leon Shao sa pag-aakalang sila na agad ang mananalo. Tinitigan naman sila ni Leon Shao at sinabing sulitin na nila ang kanilang pagtawa dahil maaring huling beses na nila yang magagawa. Abangan sa susunod nating kwento kung paano haharapin ni Li Yun Xiao ang tatlong fourth tier refiner na nagtulong-tulong para labanan siya sa kanilang pastahan. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay may malalaman si Li Yun Xiao na isang kahindik-hindik na katotohanan patungkol sa World God Monument dahilan para matagpuan niya ang ancient fire domain dito na maging si Elder Duan na isang martial emperor ay hindi kinaya ang temperatura sa lugar. Kung nais mong subaybayan ang ating kwento ay e-open mo lamang ang notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.